Hey, what's up mga agala? Mabiyahe kami ngayon sa Baler. Baler. But behind closed doors, I'm a fool for your love. Kasama ko yung office mate ko, si Troy. Nag-take off kami sa Julia Vargas ng 2 AM, eksaktong 2 AM. So, tingnan natin kung gaano kami katagal pabiyahe ngayon. So, ang gamit niya ay Honda Click 150 at yung aking galang motor na 150. So, later, update namin kayo kung gaano kami katagal, gaano kalayo. Papa, pwede po ba pumasok? Papa, salamat tay. Yeah. Yeah, baby, yeah. Sarap. Sarap yata magpalipad ng drone dito ah. Salamat po. Maraming salamat. Thank you, thank you. The one my heart has gone to me, I want to wait. What's up mga agala? Ito ngayon, samahan ko siya ngayon papasok doon sa Ancient Trend Protector. Tal, saan mo punta tal? May huling habilin ka ba? Tao sa Enchanted World. Boss, ingat ka. Sulat ka sa akin ha. Kami ngayon ay kadadating lang dito sa Balete Park. Ang tawag ko dito, ayan eh. Ancient Tree Trend Protector. So, sinamahan ko ngayon yung kapisino ko sa loob. Hindi ko lang kung buhay pa siya. Ayan. So, ang entrance dito is 15 pesos. And then, kung papasok ka dyan sa punong malaki eh. Which is so huge talaga. Napakalakar. O lakar. 10 pesos. So, hindi mo alam kung lalabas ka pa dyan, kung makakalabas ka pa. Kasi nga maraming tao sa loob. Ayun! Hindi kita kasi puro ugat. Tingnan mo naman yan kung gaano kalalaki yung mga ugat hanggang sa taas. Diba? Umalos kami ng 2 AM sa Shell Julia Vargas. And then, dumating kami sa Shell... No, 440. So, mga 2 and 40 minutes kami bumiyahe. Chill lang, takbong 60-70. So, safe na safe. Pantabangan Dam. So, pumunta kami sa view deck. So, nakita nyo naman kung gaano paganda, diba? Doon walang entrance doon. So, pwedeng kumuha ng drone, pwede yung picture, pwede mag-selfie. Kahit ano, pwede nyo sisirain yung kalikasan. And then, dumiretso kami ngayon dito sa Balete Park, which is 15 pesos ang entrance. So may entrance na 15 plus 10 is 25 ang gagastos nyo. And then after namin dito, didiretso na kami doon sa Amco Digisit sa island. So masarap kasi doon kasi dito sa may Sabang Beach na parang crowded na. So ano naman nakita mo doon? Isang malupit na
Diwata. Madami daw siya nakuha ang diwata. Actually, yung mga diwata kasama niya yung lumabas eh. Pero may kasamang Shokoy. Pogi din yung Shokoy. Kusanada ko. Grabe. Ayun yung mga makikita mo dito sa Balete. 10 piso lang. 10 piso lang. Busog ka na. May take out ka pa. Kasi nga, enchanted nga naman kasi. So ngayon mamaya, pupunta na kami sa Amco de Gisit. Diba siya? Kita na tayo mamaya. Adios. Main I want to win. Tico tick. Tico tick. Oh tico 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 tock. Tico tick. And we're back. Hindi ko pa pala napakita itong kwarto namin. Ayan yung kwarto namin. Aircon. May bed. Ang gulo ng bed. May lagayan, may mga saditan. In-aircon namin yung helmet para mamaya malamig na. So may CR. So sulit sa 1.5. So ang entrance dito is, ito yung Amco de Gisit. Yan. Yeah. Amco de Gisit. So mas peaceful siya kaysa doon sa Baler mismo, town proper. So, ang entrance dito is 20 pesos. Ang alam ko sa may tent camping is 150 yung per tent yata. So, kung magdala ka ng mga tipong pang 20 person na tent, tipid na kayo. Kasi, kung ito sinisingil kami ng 2K, siguro dahil peak season. Pero natawaran ko ng 1.5 kasi Ilocano eh. Alam mo na, tigas ang mukha ng Ilocano. So, ayun yung nakuha namin. May aircon sa loob yan. May aircon sa loob, may sariling CR. So, see you later. Kakain muna kami sa Baler, picture kung saan dyan. Ha, see you later. Bye-bye. And we're back. Karating lang namin dito sa Mother Falls. Papasok. Yan. So, magre-refresh muna kami ng Mango Graham ni ate na masarap. Di ba, te? So, yun. 80. And then, na-checkpoint kami. Dati kasi hindi naman sila nag-checkpoint dito. So, na-checkpoint na bawal na daw walang helmet. Kaya kayo Pumilik mag-helmet pa. kayo. Pumilik checkpoint naman yun. So, buti na lang mababait yung mga polis. Hindi naman kami nakikita. So, take note guys. Dapat kayong mag-helmet. Helmet saves life. Huwag ka tanga-tanga para hindi kumalat ang utak. So, mamaya, sama-sama kayo sa amin pala. Ha? Ayan na. Ilang kilometers yan, te? 1.3 kilometers. So, yun mga kagala. Narinig nyo, 1.3 kilometers. 1.3, 30 minutes hanggang... Wala bang tawag niya? Sapat na ba yan? Ay, wala. Wala ba tayong mga shortcut na magdadaanan dyan? Wala, dito lang. Sige, te, baka pwede naman tumawad, te. Sige na, te. Lilipat tayo yan. So yun po naman yung 1.3 kilometer yung lalakarin namin from doon sa Malapit entrance. lang. Malapit lang sa ngayon, may lakas pa kami. So may siguro ng konti. Pag nalakad namin yung 3, yung point 3, magkakaalaman na yun. So ang entrance ng bawat isa natin, 30. 30 pesos, tas 2,000 sa guide. Tama ba? Oh, grabe ka sa Ay grabe namang guide ng 2,000. Ano ba to? ang matindi pong package doon, yung 200 na bahid nyo sa guide, matindi po yung ginagawa doon. Pag nahulog kayo ng sabay doon sa tubig, kaya niya pong sumagip ng sabay. Take note, nakabaging pa yun. Habang lumalambitin sa baging si ate, di ba ate Anina? Oo. So yun, see you later. And we're back! Nakikita niyo yung malaking bato na yan. Laki, grabe. Iuwi namin yan. Isa sa mga best part na pumunta dito is dapat wag holiday. Tignan nyo, konti lang yung mga naglalakad. Konti lang yung mga umaakyat. So pag na-deads ka, konti lang din yung makakakita sa'yo. Joke lang, syempre. Dapat ba ingat tayo mga kagala para enjoy natin lahat ng trip natin sa mga motor natin. Makakapunta tayo na safe at makakauwi tayo na safe. Safe first. So, yun yung view.
at the view. Oh. Sabang Beach. Tingnan namin. At tingnan yung mukha ni Troy, hindi may pinta dahil siya ay magsisurf. Ano yan? Ayun yung magiging instructor namin. Kala nagtulo. Okay. Ang pangalan mo kaya? My name is Dynamite. Dynamite. Pangalan pala, pumuputok na. Aside from my soul, there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul.